Video pa per, video. Ang dami at talakito ka. Kala ko bidbid eh. Talakito! Taran. Ito, parang chinelas. Sana siya? Sumubra yung lapad. Oh, isa, oh. Tamo yung kamay. O yan. Sobrang isang tangkal. Saan yan? Pag last, sinawawala na. Oh, Lapad. ang lapad. Lapad na malakapas. Bro, paghahawakan, no? Paghahawakan yung malakapas, Sobra sa ano? sobra sa palad, oh. Ito yung hawak ko, oh. Parang talakitok ng laki ah. Kala ko nga, talakitok. Ang laki. So, papayin ulit ako. Oo, may bulati pa dyan, bossing. Hindi, meron pa dito. Yung patay na. Kaya mo na yung... Kumakana ng talakitok si Kuya Norlin, no? Wah, malaking talakitok. Tignan mo, wag mahulog. Wah. Hair clip lang ang sa kalam. Ha? Baba, doon sa, ilabas mo na. Yan. Nahulog pa eh. Hair clip lang ang sa kalam. Ang likot mo naman sa sobrang lapad. Mga idols, pakuko, ang laki. Siguro mga 2 kilo ito. Sobrang laki. Tapos dito nga, yung isa dito, ito naman yung nahuli ko, natabunan na ni Idol Fernan. Ayan, mayroong isang talakitok dyan. Ayun, may isang talakitok. Ayan siya. Tapos mga malakapas. May bidbid. O ayan. Tapos, Idol, lagyan mo na. Tapos yung kay Idol Fernan naman, nandito puno yung isang cooler na kulay pula ko. Oh, ito yung kay Idol Fernan, napuno yung aking cooler na pula. Ayan. Oh, dami. Magandang huli dito, panalo.